O mga kababayan, lalabas ako ng bahay. Andito po sa subdivision namin, eh talaga naman hong lahat saksakan ng yayaman. Dito po ako nakatira. Ito po yung aking bahay. Tingnan nyo. Yeah, this is my humble home. Kahit papano, meron po ako sasakyan na nagagamit. Paking Japorms. Ayun po, andun yung aking may sasakyan pa ako sa kabilang bahay. Actually, tatlo ho ang bahay namin dito. Subdivision ito. Ito, puro mayayaman talaga yung tao. Kaya maglalakad ako, tingnan nyo ha. Panay hoy gising ho ang ginagawa ko rito. O, yan. Tingnan nyo. Saksakan ng mga yayaman yan. Pero hanggang ngayon, wala tayong maaasahan. Kunin mo nga yung susi ng Mustang. Ito, lalakad po tayo. Itutur ko kayo sa subdivision namin kung saan ginising ko lahat ng mga kapitbahay ko. Wala ho silang mukhang maiharap. May tatlong bahay ho dito, dun sa kabila, sa tabi ng Nightingale, sa tabi ng bahay ko sa isa, na sumagot dun sa challenge ko at namigay naman. Busina tayo. Oh, wag kayo magtulog-tulugan dyan. Tulong tayo sa mga kababayan natin. Ako lang humaingay dito. Pagdating naman ng 2015, hindi lang natin mapapilis ang biyahe mula Baclaran hanggang Bacoor, kundi madadalhan din tayo ng tinatayang 250,000 na pasahero ang maisasakay kada araw dahil sa LRT Line 1 Cavite Extension. At pag hindi ho nangyari ito, nandiyan po si Secretary Abaya na makakasiwa ng proyektong ito. Dalawa na kami magpapasagasa siguro sa trip. Ako po hindi makapalamukha, tinuro na kong mag-isip yung tao at totoo sa lahat na kausap. Turo po ng tatay ko sa akin, pag nagbitaw ko na salita, mahirap po madali, kailangan mangyari ito. Baka sabihin nyo, bakit palang live vlog si Mr. Marcos? Siya ba ay natakot? Ay nako, hindi ho mangyayari yung ako'y matatakot. Ala, ay, hindi ho mangyayari yun. Huwag ho kayong mag-alala. Yun eh. Mayabang ho ako eh. Ako, mahirap kong takutin ng mayabang. Yan ang natatandaan nyo. Ang mayabang na tao, hindi nyo basta matatakot yan. Maninindigan sa kanyang kayabangan yan. Oh, alam nyo na, ibig ko sabihin, no? Pero, para sa tao po, kung ako man po ay nagiging mayabang sa paningin ng iba, pasensya na po kayo kung ako may natatapakan. Pero ang aking lamang pong intensyon dito ay gisingin ang inyong mga natutulog na diwa. Na alalayan natin ang gobyerno. Alalayan natin ang mga mamamayan natin. Kasi po, hindi natin to pwedeng ibigay lahat sa gobyerno eh. Kawawa ang gobyerno. Huwag ho natin bateryahin ang gobyerno. For God's sake, huwag ho natin bateryahin ang gobyerno. Huwag na ho tayo mag-away-away ngayon. Kung gusto nyo ho, tapusin natin tong COVID. Pagkatapos ho nitong COVID, para naman ho ako'y makapagtrabaho ng maayos, pagkatapos ho nito ng COVID, lahat ng basher ko, magkita-kita tayo sa Araneta Coliseum. Kung gusto nyo, doon tayo magpakpakan. Huwag na yung talikuran, harapan na, para talagang ipato nyo sa akin kung totoo yung inyong pinagsasabi.